Ano po ang nakapagbago ng isip ninyo para sumuko at magbalik loob sa government considering ang tagal ninyo po sa NPA? Ano po ang nakapagmulat sa inyo na mali na talaga ang ginagawa ninyo? Sige po. I've been in the movement for more or less 11 years. I started as a member of LFS when I was 15 years old. I was first year at the University of the Philippines when I was a member of LFS. So nag-NPA ako, I was 20, if I'm not mistaken. And I left the movement in 2018, March, to be specific. There are lots of reasons kung bakit ko iniwan yung kilusan. But before I go to that, I want to emphasize the reasons why I joined the movement. Because, to be honest, talagang naniwala ako na yung revolusyon, yung National Democratic Revolution, particularly the armed struggle, naniwala ako before na ito yung makapagpabago ng lipunan at pagbibigay ng magandang kinabukasan para sa mga kabataan. Bagay na hindi ako nagdalawang isip na sumali sa NPA noong December 2011. When I was there sa NPA, napakarami kong naranasan. Nag-o-organize kami ng mga magsasaka, nagpapaunawan ng mga magsasaka. But when I reached the level of nasa leadership na ako, particular sa front hanggang sa SR level ng leadership ng party, dun ko napag-alaman yung mga bagay na talagang against dun sa mga principles ko. Yung iba naman, nakwento ko naman sa ano, sa first Senate hearing. Yung isa siguro dun na very sensitive, I don't want to discuss it further siguro, as requested din ng 25th Infantry Battalion because that was the concern unit nung nangyaring insidente. Pangalawa, yung kinikwento ni Shane na violence against women and rape, harassment dun sa mga babaeng lumad, yun po, hindi po yun nakakahaka at imbi-imbento lang. Kasi dun mismo sa front ko, sa Guerrilla Front 20, particularly sa mga buwan ng April and May, kung saan po nagkaroon ng declaration of martial law. So sa unit namin, nabigla kaming lahat. Ano ba yung mukha ng martial law ni President Duterte? So wala kaming ginawa sa buong buwan, kundi mag-observe. Ano yung mukha ng martial law? So nung panahon ng observation phase namin, wala kaming activities. So yung nangyayari sa loob ng unit, talagang pakapala ng mukha talaga na kung may sasampang babaeng NPA, paunahan na lang yung mga platoon leaders and commanders namin para manligaw. Kahit may mga asawa sila, talagang liligawan. Hindi siya publicly underground. Tawag nga sa amin yan is UG. Oo, UG. UG na paniligaw. UG na iba, panggagapang. Ganon. So, it doesn't just happen one instance or two. It happens almost every day on a regular basis. Imbis na dapat yung pag-usapan ng front committee ko, ano yung magandang gawin. So what we always discuss every morning kasi sa NPA, nag-uusap yung command. Pinag-uusapan yung security, situation, at saka yung anong daily activities araw-araw. That's the command unit meeting daily basis. So imbis na pag-usapan sa unit every morning, ano yung gagawin that day and way ahead, hindi, walang ang pinag-uusapan namin, violations on the abuses of these platoon leaders sa mga babaeng mga recruits namin. That's second. And what's becoming make it more bad is natatolerate minsan ng mga higher organ sa fact na yung iba, yung mga platoon leaders are relatives, close friends, siblings of high ranking officials of the NPA. So natatolerate, it's either tinanggalan lang ng katungkulan o ililipat ng ibang unit. So that's really happening, no? So, and sa part ko naman, it's very unacceptable sa part ko. Ako, before I joined the NPA, I am a women's rights advocate. So before it, I was also a discreet LGBT. Sa loob na ako ng NPA, nag-open, I'm gay. So before that, I'm a friend of the LGBT community. So very sensitive ako, especially sa usapin ng harassment saka abuses sa mga kababaihan. So that's my second reason. Pangatlo, siguro nakakarelate ako minsan kasi every time na may magjo-join na kabataan, nakikita ko yung sarili ko. Kasi ako, hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral. So nag-stop ako noong 2010 at to become a full-time organizer ng Anak Bayan, and then after that naging full-time NPA Red Fighter. Nakikita ko yung sarili ko sa mga nare-recruit namin. Kasi
kiniklaim namin na yung NPA, yung armed struggle, yung magbibigay ng magandang kinabukasan sa mga kabataan. But the opposite is happening in reality. Kasi pag may magsasampang kabataan sa NPA, na nag-aaral pa siya, ha, we don't tell them, wag muna. Mag-aral ka muna. And once you graduate, saka ka mag-NPA. No. We even encourage students dun sa mga guerrilla base namin, we encourage and we campaign to stop schooling. Kasi after that, sinasabi naman sa kanila, pagsasamantalahan pa rin naman tayo ng pamahalaan at saka ng estado. So what's the point of continuing the study? So parang ganun ba? Kami mismo yung nagka-campaign ng mga bata, imbis na turuan silang mag-aral ng mabuti, eh, nire-recruit namin at saka pinapatigil sa pag-aaral. And I see myself on that situation na dahil sa pag-join ko sa NPA, ngayon, I wasted 11 years of not continuing and finishing my studies. So yun po yung mga general reasons ko po why I left and supported the government.